Hello guys! Welcome to my channel. I am Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. And for today's video, as you can see, this is a very special one because I have a visitor, I have a guest here in my channel and we are gonna do a collaboration. If you're interested kung paano namin na-achieve itong look na to, and also if you want to know more about Ma'am Jea, please continue watching. For this video, I will use my makeup sa face ni Mami Jea. So, let's start. Sa ato ang maningat tayo ka ng medyo glam lang. I will try. So, kunwari may event tayo. Oo, kunwari may event. So, we will start with the moisturizer. So, this is the moisturizer na ginagamit ko. This is Mary KH Fighting Moisturizer. Yeah. So, while ginagawa natin to, we will have our question and answer. So, first muna is, tell us about yourself muna and ano yung usually na content mo sa vlog. Hi guys! It's me, Jea Chan on YouTube, and my usual content, video content are all about mom life, kids, hauls, and a little bit of beauty videos. So, if you guys are moms at home or maybe working moms, you can check out my channel for day-to-day vlogs or just random beauty vlogs and hauls. Yes. Yeah. So, check out yung channel ni Mami Jea. Ilalagay ko sa link down below. And yeah, sobrang gusto ko yung content niya personally kasi nakakatulong siya sa mga moms. And sobrang informative yung mga content niya, guys. Check nyo. Diba? Promise. So, we will start with the moisturizer. By the way, guys, naka-bare face na ako. Bare face ako siya. ngayon. Si Mami Shari na make-upan ko na po siya kanina. Oo. Guys, sa baba na. Uy, malamig siya, guys. Mary Kay yan eh. Okay, so second question tayo while I'm applying the moisturizer on her face. The second question is, papadry muna natin ng konti. Second question is, who inspires you to vlog and why do you vlog? So, who inspired me to vlog? Actually, maraming YouTuber na nag-inspire sa akin mag-vlog, but siguro yung pinaka number one na nag-inspire sa akin na mag-vlog is yung It's Jody Time, if you are familiar. Filipina siya na nakapagpangasawa ng, I think, Japanese-American. Tapos, yung mom niya, yung lola ng mga kids niya is Filipina talaga. So, yung si Jody, may anak siyang kambal. So, relatable siya para sa akin kasi may anak akong kambal, tapos merong panganay. So, yung vlogs niya is about mom life, daily vlog siya actually. So, na-inspire ako doon na siya yung tipo ng mama na she can do it all eh, kasi siya lang sa bahay. Tapos yung asawa niya, yung husband niya, medyo same din sa husband ko na who loves to cook, tapos nagbabiyahe-biyahe because of work. So, na-inspire ako doon na kahit nasa bahay lang siya, nagpapaganda pa rin siya, inaalagaan niya yung sarili niya, and also, enthusiastic siyang mag-alaga ng mga anak niya. Yun. So, na-inspire din ako mag-share din ng mga experiences ko sa mga moms na nanonood ngayon if you are a mom. Yes. So, yun yung inspiration si Itchu this time. Pila kayong anak? Tatlo ang anak niya. Tatlo. Puro girls. Tapos ang gap, 2 years lang ang gap. So sa akin, one year lang ang gap ng mga anak. Yung kids ko tsaka yung eldest. We will proceed with the primer. This is Mary Kay Foundation Primer and with sunscreen with SPF 15. So, para makapit yung ating foundation. So, while I am applying this on her face, magtatanong ako ng third question, which is, if you have a chance to choose, is it a working mom or a full-time mom? Full-time. Actually, tough siya na question, guys, no? Kasi, if given a chance, gusto kong mag-work. Kasi, iba din yung may sarili kang income na isi-share mo sa household, sa mga bills, and also nakaka-proud din na meron kang naibibili sa mga anak mo galing sa hard work mo, di ba? But, yun nga ang sabi ko sa video namin ni Mami Shari sa channel ko na there are seasons in our life na kailangan nating pagdaanan, no?
So yun, kahit gusto nating mag-work, the situation won't allow us. Kasi katulad sa situation ko na wala kaming katulong. So reliable lang kami ng husband ko na mag-watch over sa kids. Pag may lakad ako, siya naman. Pag may lakad naman siya, most of the time siya talaga yung may lakad. So ako yung nagbabantay sa kids. So kailangan lang natin na humanap ng inspiration palagi para hindi tayo ma-burn out. So yun, so for now, ang pipiliin ko ay mag full-time mom muna as of the moment. So, yun. So, Yeah. what's next, Ma'am Shan? Sobrang nice. So, ang next naman ay, Luminous Wear Liquid Foundation. So, yun nga, maganda yung answer ni Mami Jea, maging full-time. Kasi nga ako din, if I have a chance, to choose kung working ba or full-time na, mas pipiliin ko mag full-time and mag-vlog. Yes. Kayo dyan, mga moms, guys, huwag mawala ng pag-asa. Sabi ni Ann Klutz dati, marami siyang mga in-applyan na trabaho. Nurse din siya by profession, same kami. Pero yun, hindi talaga siya natatanggap. So, it so happened na na-end up siya sa pag-vlog. So, yun ang nangyari sa kanya ngayon. If you are following Miss Ann Klutz, So, grabe. there's a purpose for Oh, everything. there's a purpose for everything. There's a reason kung bakit hindi siya natanggap sa work. Kasi for vlogging talaga siya. Oh, for vlogging siya. Doon yung success niya sa vlogging. Pero guys hindi lahat fit sa vlogging. What we are trying to say is hanapin niyo yun kung ano yung passion niyo. So, start from there. If you love cooking, magluto kayo and find a way na yung passion nyo, yung hilig ninyo, pwede yung pagkakitaan. So, if you love cooking, pwedeng hanapan nyo ng paraan kung saan yung pwedeng maibenta yung mga niluluto. Yun. Yung iba naman ng mga moms, gusto nila arts and craft. So, find a way na pwede nyo siyang mabenta as giveaways, as gifts, diba? Tama. Next naman na i-apply ko ay yung concealer and then we will proceed with the next question. So, what do you think are the advantages of being a full-time mom over a working mom? Okay, first, siguro ang advantages ng isang full-time mom when it comes to relationship with the kids, siguro mas nakikita mo yung growth nila, mas nakikita mo yung mga milestone nila, mas nakikita mo yung mga changes nila araw-araw, tapos mas kilala mo yung mga anak mo. But more than that, I think when it comes to closeness, depende kasi merong mga working moms na todo bawit talaga sila sa mga anak nila pag nakakauwi sila ng bahay or wala silang work. Kasi meron namang iba, full-time mom sila, pero hindi naman sila into playing with the kids, into bonding with the kids. Kasi merong mga moms na, pag naglaro na sila, busy na ako dito sa mga own ko na mga kaetsusan sa buhay. So, ako naman, meron times na pag burnout ako, ang ginagawa ko, I let the kids then medyo nagdi-distance ako sa kanila, naglilinis ako, naglalaro sila kasi when you are always with your kids, meron talagang tendency na mapapagod ka na palagi kang nandyan sa kanila, especially when nag-aaway sila. So, ikaw yung referee, ikaw yung magsusolve ng problema, ikaw yung magsusolve ng mga demands nila. So, nakaka-burnout siya. Pero, yun nga, minsan kasi merong magic talaga ang mga anak natin na patawanin tayo, na yung stress nila nakakapagod. Katulad sa akin, minsan, gusto kong umalis ng bahay kasi yun na, pagod na ako, ganyan. Pero pag alis ko ng bahay, namimiss ko naman sila. Or guilty naman ako. Guilty naman ang feeling ko, tapos uwi na ako. Tapos ang ending, tawag ako ng tawag sa bahay kung okay lang ba sila, nakakain na ba, kumain ba ng snacks, nakaligo na ba, ganon. So, actually, depende talaga siya sa magulang, depende siya sa babae, sa isang mama, na paano mo masasabing advantage sa'yo na nandyan ka palagi or advantage na wala ka. Kasi minsan yung ibang bata, mas close sila sa mama nila na nag-work. Kasi nami-miss nila yung mama nila. Parang situational siya. Oo, situational siya. Depende talaga sa bata and sa mama.
Dapat din sa household or kung sino man relative, parent na maiwan sa bata will always remind the kid na mommy is doing this for you, ganyan, ganyan, para ma-appreciate ka ng anak mo. Para yun na yung magiging advantage sa iyo, na ma-acknowledge na anak mo na you're there for him or for her. Okay, wow. Sobrang dami nating natutunan. Ayan. So, we will proceed to the next question and I will apply na po Ipatapos sa mga question. Hot seat dami ako ngayon. Oo. So, yung powder naman na ginagamit ko still Mary Kay in beige 1. So, I will use yung brush ni Jea. Surprise to mga moms, no? hindi ako nalalamin. Hindi ako nag-mirror para surprise yung hindi niya alam yung result. So, next question, what is the best thing or what are the best things ba yan about being a mom? Maraming best things actually. One of the best things siguro, you became someone stronger for your kids. You have to be strong for your kids, and number 2, you will endure so much pain, physical pain. Unang-una sa lahat. Struggles. Yeah, struggles. Kasi hindi lang man yung motherhood, it's not all about you and your kids. Sometimes, apektado din yung husband natin kasi wala tayong time sa kanila. Minsan sa kids na lang lahat or si husband busy. Siguro last thing is, you are able to provide care para sa mga anak. Yun. That's the best thing talaga. Kasi there are moms na, moms sila, pero hindi sila capable na mag-care sa mga anak nila. Kasi OFW sila, number 1. Number 2, disabled sila physically. Kulang ang kamay, kulang ang pa, merong ganun. Pero yun yung mga taong napaka-inspiring. No? Shout out sa mga OFW dyan. Tapos mga PWD na mga moms. Yun. Yes. And also single moms, mami siya. Oo, Iba mga single moms. Iba-iba yung struggles pagka moms nung parang pag naging mom ka, parang mas marami kang ma-appreciate sa life. Yes. Lalo na sa parents. Magiging iba yung perspective mo at paningin mo sa bagay-bagay. And you will appreciate more your parents when you become a parent too. Kasi yung parents natin, hindi lang natin sila parents. Down to their apples, they are also a parent. Yes. Break muna tayo sa questions because ang kilay. Kilay is life. Ito na ang pinaka-hardest part. Gagamitin ko yung favorite ko, Mary Kay Brow Definer Pencil. Social ako ngayon. Mary Kay lahat ang gamit ko. Yan, nalagyan ko na ng konting eyeshadow, tapos na ako sa kilay. And then, meron din konting highlight dito na part. And my brow gel. Ayan. So, later, tingnan natin yung picture ng before and after para makita natin ang difference. So, nose line na lang konti kasi ang tangos na lang ilong nitong girl na to. Tapos, highlighter. Okay. Kasi si Mami Shari legit na nagme-makeup siya. Tingnan nyo nga. Tapos blush on tayo next. So before, okay na siya. So before tayo maglagay ng blush on, let's proceed with the next question. So yung next natin na question ay, what can you advise to the full-time moms so they can enjoy their daily tasks and bonding with the kids? So ano yung mga so, dapat nakapikit. Ano yung mga tips na? Siguro lang, try to do activities with your kids. Like, kung naglalaba kayo, isama nyo siya. Isama nyo sila. Para, di ba, yung mga bata, especially the toddlers, medyo makulit sila. Try nyo isama sila para maging easy na lang. Hanggang sa masanay na silang ginagawa mo yun, hindi na yan sila mangungulit sa'yo. Just like my baby girl, yung 2 years old ko, makulit. Gusto niya palagi siyang karga. So, ginagawa ko, sinasama ko siya maglaba. Minsan, kasabay ko na siyang maligo. Para mas less ang stress. Kasi the more na pipigilan mo sila na mangulit, pipigilan mo silang manggulo, mas lalo silang mangungulit eh. So, try to do things na kasama sila. And also, para hindi naman kayo magsawa, medyo at least in a week or in a month may 2 araw kayong
kung baga naka-off kayo, naka-day off kayo. Ayun. So, meron na talagang difference sa mata ko. Ayusin muna natin. Ayun mga moms, kailangan masanay tayong gumalaw na nandyan ang mga anak natin and give ourselves a break sometimes. No? Kung nafe-feel niyong kailangan na talagang lumabas ng bahay, kailangan na talagang mag-meet up sa mga kaibigan, so yun, gawin natin yun. Kailangan natin yun for our mental health para iwas depression. Ayun, ang galing ni Mama Shari, nakikita ko na sa camera. May difference ang eyes ko, hindi ko pa nakita sa mirror. Ano pa ba? Ayun, tapos you thank God for the opportunity and the privilege na nandyan kayo para sa mga anak nyo kasi hindi lahat ng mga magulang nandyan para sa anak nila na nakalalay palagi. Kasi katulad ni Mami Shari, no? Even though nakakauwi naman siya everyday sa bahay nila, pero iba pa rin yung nandyan ka every minute with your kids. So, yun. So, siguro, sabi nga ng husband ko, you always look for the positive side lang talaga para inspired ka palagi. Kung hindi ka naman talaga inspired, gawa ka na lang ng mga bagay na masisayahan ka while you have your kids around para ma-inspire ka pa rin palagi. Yun. So, para lang ma-divert yung negative na feeling. Yun. Yes. So nice. Excited na ako sa face ko kung anong ginawa ni Mami Shari, no? Blush on muna tayo. Okay. After nito, guys, magbabanding lang kami. Siguro mag-snack or somewhere. Ano lang. I-edit namin to agad. Excited kami upload to. And we are already done with our makeup look. Ito na yung aming finished look. And yun, so naglagay na kami ng eyeshadow, mascara. For the first time, ito na ang aking face lens. Yay! Ayun! On flick ang kilay. What can you say about your makeup look? Ang ganda! Nice, guys! Hindi ko kaya magganito na kilay. In fairness to Mami Shari. Okay. Ayan. Kilay, maganda okay. naman siya, kaya lang yung sa eyeliner pa siya. Yung eyeshadow, light lang. Yun naman talaga ang gusto natin. Tapos bagay sa'yo yung, yung Vice ganda na good vibes. In fairness, maganda yung Vice Cosmetics, mga Yes. moms. Mura lang din naman siya. Tapos In fairness, guys, pwede si Mami Shari. You can contact her. Tapos may highlights yung mga simpleng events lang, pwede si Mami Shari niyan. Saturday, Sundays. Tapos may highlight lang ng content. Thank you, Mami Shari. Okay, so last question tayo, Ma'am Shea. Di ba pala tapos ang mga tanungan? How do you feel when you vlog? How do you feel when I vlog? How do you feel? Every act. Or ano yung mga advantages kapag nag-vlog ka? And ano yung fulfilling na part? Ano yung nafe-feel ko? Actually, every time I produce a video, yung natapos talaga lahat, natapos ko mag-film, mag-edit, na-upload ko, it's ang happy ng feeling. Yung parang may accomplishment ka, even though hindi mo pa alam kung marami bang views, hindi mo pa alam kung every time mag-upload ka, madadagdagan ba yung subscribers mo. Pero every time na may mag-comment or may mag-DM sa'yo, kahit saan man, sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, may mag-DM sa'yo na nice ang video mo, helpful siya, informative siya, and ang pinaka masarap sa feeling, guys, yung merong magsabing nakaka-inspire yung video mo, tapos na-appreciate nila yung ano ka bilang isang vlogger and also bilang isang mom, kasi merong mga bagay na hindi talaga na-appreciate ng ibang tao na yun yung gusto mong ma-appreciate sa'yo and gusto mong makita ng ibang tao sa'yo. So it's a very fulfilling kind of passion kasi di ba yung mga ibang vloggers, they're earning from vlogging talaga. So, sa amin naman, mga beginners pa lang, nagsisimula pa lang, wala pa talagang kita, guys. Merong mga invitations sa mga events, kagaya ng group namin sa AUV. Pero, yun na, masaya na kami na nakaka-share kami ng mga informative videos, inspiring videos,
And also, win-win situation siya eh. Nakaka-inspire kami. And also, kami happy kami na makaproduce ng videos. Parang artista ang feeling namin kahit walang bayad. Tapos parang we're more on the emotional results. Yes, emotional. Kasi nakaka-happy. And yun nga, naging outlet natin siya. Yes. Kaya even if... To cope up with stresses. Yes, and even if we don't have monetary, kanang yung compensation or we're not compensated, we are parang more than the monetary value yung aming nakukuha. From the events, from the appreciation, and yung the friendship na nabuo between AUVs, our authentic women vloggers, and the rest of the vloggers in Cagayan de Oro. Naka-form kami ng friendship. Na may common passion and nakakapag-share kami ng mga sentiments. Yes, yun yung pinaka-importante kasi through vlogging, you will earn friendship, knowledge, personal growth, and also sa side ko kasi may content ako na mom life. It also serves a personal journal sa akin na pwede kong ma-look back na yung anak ko, ginanito ko pala, ito pala yung ginawa ko sa kanila, na-share ko pala to sa ibang tao, and isa pa yung masaya sa feeling na alam mo na merong nagdi-DM sa'yo ng picture na ginaya niya yung ginawa mo. Like yung video ko na a toddler busy bag. May dalawang mommies na nag-send sa akin ng picture nila, ng anak nila, na in-apply nila yung strategy ko na ganun while going outside sa bahay. Then meron din akong subscriber, dalawa din sila, na nag-vlog na rin sila. After they told me na nakaka-inspire daw na mag-vlog. Tapos nag-message sila na, Mommy, ito yung channel ko. Subscribe ka naman, ganun. So, happy ako kasi hindi competition yung na-feel ko eh. Yung na-feel ko, wow, naka-inspire ako. Wow, parang meron tayong mga mommies na na-influence natin sila na pwedeng gawin to as an alternative to pastime or hobby. Ganon. So yun, napaka-fulfilling and napaka-rewarding din ng feeling. Yes, nakaka-relate ako dyan sa yung mga nag-advise ako na mag-vlog ka kasi ganyan. And saka nila na-discover na yun nga, masaya nga din pala talaga ang mag-vlog nung nag-start sila. And yun nga, more than the monetary value yung nakukuha namin each time na may parang nai-influence kami to do this, and nafe-feel din nila yung nafe-feel namin while we are do vlogging and through vlogging parang nakaka-create tayo ng own community natin. Yung community nakaka-relate sa atin at nakaka-relate din tayo sa kanila. So doon kami, quick history, doon kami ni Mami Shari, doon kami naging friends through YouTube. Even though same hometown kami, pero naging friends talaga kami sa industry na to. Shout out sa mga taga Claveria. Claveria Hanon vloggers and CDO vloggers and authentic urban vloggers. Hi guys! Walang monthly meeting, nag-collab kami, sorry. Ayan, so guys, that's all for this video. I hope na may natutunan kayo sa mga insights from Ma'am Jea. Thank you so much for guesting with your child. Yeah, so aside from that, we also formed a friendship na sobrang na-appreciate ko. And so thank you so much guys for watching. Please do subscribe to Ma'am Jea's channel. Ilalagay ko yung link sa baba, and of course yung Facebook page niya and Instagram, ilalagay ko din yung link sa baba. Please visit the channel, and especially if you're a mom na may mga kids, sobrang helpful ng channel ni Ma'am Jea. And also yung mga, and mga AUV vloggers, check nyo yun. And Cagayan de Oro vloggers, of course. Yes, thank you so much for watching guys. God bless everyone. See you on my next video. Bye!